Napol. Napol siya. Ah, nga mati. Kalau na. Ano? Ano ka pero to? Yung tulong pan sa pagal, katulong, dapat may katulong pa. Hindi ko lang ito. Pag sabi mo sa amin, ay na. Alas ko tama yan mga mata. Ito kan parang oras lang yan. Yun yung kanang gata. Like, yun nga.
Nakuha mo na ba ng ano, ang phone? Iba na ba ito? Ay, naman ang number ko. Espada. Espada ko ba? Nagbukas ka ba? Meron pa ang galing ko kung ng papel. Kung iyan na lang. Ha? Mari, sige. Ano hindi yan? Ay,
Bawal. Ay, sinin. Sipagaw. Masama, Jay. Hello. Hello. Ano naman nagawa? Hindi na ba kagawa? Sino? Nakalabang ko sa video. Burak ba kung mausugo ng malayo? Hindi na daw. Wala man nung ginala. Parang school ako. Pero speed mo. Ay, naku, tingnan ko, dahil sabi mo ito mo. Baka speed mo. Ito, natin ko. Ito ka ba? Uy, bulunok ko ka ng tayo ko. Ha? Ang namin. Parang na siya na. Uy, ano? Uy, kung kayo, ng kakao, ha? Basta, hindi ko problem sa'yo. Sige, talaga na. Ako, kalawanan niya, ha? Kawan mo, hindi ka rin. Hindi ka kahit pakalawan ka daw. Hindi ka kahit paano. Bakit yun? Okay, kung kurang ka. Uy, kapag hindi, kapag ka. Hindi, dumulog ka sa kuya. Oh, kata. Abay, yung apat pa roti. YouTube si Tiyo. Kaya hindi daw. Pakasubol si Tiyo. Wala ka rin ako. Wala ka daw. Hindi pa ka rin si Tiyo ko yan eh. Hindi na. Please.
Ang buhay ko mga Lasa namin, ano na, magmana. Tabangan namin. Ano magkasama ng mga tao? Adik na ako na. Ay, bro. Di ba kalagayan ko? Kurang ka ba? Bukan, web series pa ka. Ano kayo? Walang may tao. Sinunwari ko lang may sinunwari ko lang ay patay na may jalan ng alam ko rin ako. Sinunwari ko Kaya po, video no. Video Minaluwas pa sa naman. Parang pinalitin. Ano na pala, Iron? Kapag-kapag na sinaw.
Level 6 na lang. Right. May dambo ko. Yun ako. Meron pagsunong kami ba? Kasi naharapan namin pa. Wala ko na Buka mo! Buka mo! Ano niya wala ko din ako?
Uy! Si Ron! Sabi yun ka na. Bulk daw pangarang kahit tulog. Sabi ni Junjun. Junjun, Bol! Ano po ito? Bol! Ano nga, pangarap ka ba ito? Hindi, magkano kami tao duman. Ano tao dyan? Hindi ka na mata! Ito. Anong dapat ko? Ano ba tao? Ano? Tulong, yun na tulong. Kaya pa dito. Pasok ko. Oh. Kung nangyari, tawid sila kayo. Tawid. Sigurang alas siya.
Ikaw, hindi ka magtatanong sa iyo. Nagulo ka naman. Agod ako nilabot. Balik ka nga eh. Pag nalag mo kayo, tawag ng kasilyo. Dito naman yun. Yung huli. So, okay lang. Wala nyo ka kanina. Dating. Di ba na siya mo tayo? Tama yan. Oh, kamuna ako. Kamuna ako. Awat ka na. Inali. Ay, nanabasan ko. Bisaya. Dito. Uy, sigurado, hindi mo. Sira. Argang ka. Dito lamang nasupin na ba ko? Ano mo lang ito? Kunti po rin. Wala po. Malas ka. Ha? Ako eh. Pag nabawasan ko, bakit ako Orang siya doon yun. Salamat. Alam mo kung ano na kaya ako. Dito ka na siya. Ano ako yun na salo? Ako na si Jilin May. Bago ka na wala. Wala ka nagising kang buko ka. Hindi ko Oh, bro. Ano yan? Nagsarapan ako. Iba ka lang. Ano yan? Ano? Paris. Sige. Utang nakalas. Laban eh. Ay, may ginagdang yelo. Ano? Meron milo. Ano? Ilaw. Bakit? Bakit? Ay, alba? Ano? Ano kita? Hoy! Okay na. Ano ba itong wire na ito? Nagamit na. Harap na nag-try mo na. May mga gastos na. Gamit na ito. Tinangkas na nila. Ay, si Julius.
Nasa. Kapatid ako sa laundryhan. Mapala ba ka? Sige, ako na. Tama yung siluwa. Awan. Makatulog. Pag-upas na ba? Set. Ito na lang ako. Yung nakita. Nagdadan. Kami, di ba tayo? Balik. Ikaw po, hindi pa Sabay pa. Sabi ko rin. Ako na pero ko na ang sabi niyo sa ano. Ang baby, lugar na yun. Ito to, kadi. Yung kolebyo, iyo tayo. Ano nga, mag-trip ka. Hindi ko. Kitty, pa ka na. Ako na mo. Tumul daw ka na. Tinanto ko na yung lugar. Hindi ka pa. Kasi buhay ko, hindi mo ito ka daw. Pag nagkabatawan ka ng pinto, kabayadan mo ang pwede. Tinat may damit, pinatipiinat ako dito. Ha? Damit ko. Ah, pista. Siya nag... Dalawa niya. Wrong. Ano yan? Kulay. Hindi na po ako. Ang natin ako. Ah, really? Sato. Ano daw guys? Ano mo nakalayo? Ano nga, doon ka ulit ulit. Ano ko nagkaringos ka? Mga tulad na kitchen food. Kitchen Ayan na. Doon ako sa luwan. Hanapin ko na doon. Mabot sa kanto. Sa mga panapa.
Alaban mo na itong gamit. Pero ako itong tao, ano dahil, baka nito na ako. Kung ano ba, ang bronze ko ba buko. Hirap daw. Jilly May, pinag narinig kita. Oh, sip na, kaya inag. Parte. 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 Dito ka mo basa pa, bagol. Yes. Di namin. Lahat ka pa level. Tama ka po ha. Bako ang hilo. Nagiling namin. Ano ba ba kita dyan? Kasod ma? Kamaan si ano. Nuko. Soy. Inano. Oo, wajib ko mas Nakailing na, yung kasana, nakipindahan na, yung Iso, yun sila ko iling. Tingnan mo lang ay kamo. Mga na ako nila. Ano, mahawang niya. Di magsama pa sa susunod. Jilly May. Ay, nagkakalit ko ba na po? Nag-rate naman ako. Last ano? Pero ito yung dumubuhan ng kapalo. Curriculum. Pati si Patrick. So, easy ako mong kinalago. Di pa malapili. Hindi ka matipay na sa bitin. Iyo man, patal, hard mo ko ta. Di pa malapili art. Ano, Sige na. yun nga mga mugadal. Hindi kaya pati kang dali ko. Alit ka na sa Jimmy! Nagkongoro na cleaning ka mo. Ito na na, Jim. Kasal. Abang alam sa ako ng mga. Hairshot. Yun na dyan. Magkamatong target. Yayaw na naman tumantudo. Nalit na kang dyan! Wala ka mo. Nalit ka diyaw na kayo. Ano ko na si Alim. Mabot na bago ka sa lahat. Inaano? Di amin pa. Ako nga, di ko dudulak.
Ang inon. Warat na Ako yun, oh. Ako. Kaya, Nakita. dito mo, ikaw yung ako pag video ko ito. Hindi ko lang yun. Saya ko dua isa ko yung lima. Ako kaya ang tulo. Yung takot. Ang dito ka lang niya na ako pulo sa ikatulwa. Ang pulo. Mga kalabat. Parang andas. Eh, para kung really, your face? Makarti lang kami. Hey! Maraming mga nag-aaral ako yung ako yung Oy, puta! Nilaw-ilaw ako niya! Really? Tapos ko yung ito nag-aaral. Tapos pa ako. Kasi mga kakaway mo na ako. Ano vlog yun? Oh! Kunin yung stick lang. Yun yung mag-spin kasi medyo makuha ko sa lawat na uta. Ito ang ganda na ako. Kaya mga Ano tatak mo ha? Mababat na uta. Ano? Uta. Mababat uta. Mababat uta. Uy, Jay! Tulog ka muna. Wala ka magtitigil. Kaway lang mo pa. Hindi ko na Tulog na kaya ko. Really, your face? Hello, Nine. Ulit, Daddy Mel. Mel, sir, Nine. Pagtahan mo dyan, sublik ni mama mo. Sito mo nga, Nay. Di na. Ano sabi? Nay. Oo, sito mo. Dito na. Sito mo nga, di mo na. Ito mga magkaroon kang soble. Wala, makulog si mama mo. Kasi ito dito. Kasi ito dito. Diyan yung mga kundi naman. Tawag na, sibuli. Ganda. Wala akong buhay doon. Ulit. Ako nga. Uy! Doon ako sa loob. Ito taas. Ako na po. Kaya Wala.
deliver ko kasud ma. Ako yun na. Sa? Ako tama. Ano? Mga padulong. Ay, naman yun. Aroy. Ulat ka na nga eh. Ay, pagkataan. Ito kalaman nito ito. Uy, yun na ulit. Ako may level ano ka mo? Para 60. Easy day pa man naman na. Nadakot kasi. Ako na ako. Ano ba ang ano ba ang gani? Ano yan? Hindi si Jin. Dudurog ko na ako. Apat ang dudurog. Dalawang dudurog. Oh, kadaan! Abo! Ito! Ano po? Ang ina nyo, kadaan! Ano? Hindi pa! Hindi pa!
Ano? 81. Ano da? Ako nagtulo. Nagtrabaho na siya? Hindi pa niya ito mabayadan sa ano. So, Kaya mo? Ilaw-law, si Milay na may. Ano ito? Meron sa duwa, nagtago. Balik ako. Kung pa kami daw, kung katripiyong, garo kayo daw. Ano ito? Wala yun. Kilit yung buhay mo. Ay, kilit yung bawas. Saka nag-super science na si Kuko. Kasi mag-super science na gulang. Magkano ka mapangkape natin? Hello, ano yun? May nagkape kang kape ko. ano? May nagkape kang kape ko. Mag-serve na ka mo. Tawag sa Oh, di dapat sumbunto. Ay, putik Patrick. Ay, putik, ubus na. Wala na akong energy. dala tres. Wala na, Reynald. Bumagadan ako. Pinasaksin ko yan, man. Isa na ka, PVP out. Nagdalaw na isa lang. Kumakain na dyan. Nakape mo pangangay. Ganda na ako kasi. Hello, Ruya, no? Wait, okay. Awit po niya mo, eh. Ayan na, buhay. Ay, suwa ka na. Si Butog mo. Nasa ka wala na si Guko. Hindi, malako. Natak mo. Si Jem, natak mo ang papa mo. Natak mo sa asuba ko. Natak mo si mama mo. Surok sa agila. Tama mo ba? First blood. Nawara. Ano ito? Nawara sa mapa. Sa umano. Wala na akong energy. Iso! Nagpapasulog. Napakapag may minyon. Lao yan o sa kangaba. Ay, puraga. Ay, po. Kaya mo. Kung yung mabalas na na ako. Nag-ibo mo. Hello! Karabay ka na, di? Sus, nakulong. Wala ka nan, eh. Mura nung nilag ka. Di ko ba nagdadandig din o? Sa Mindanao Street. Ano? Ano? Tingnan mo no. Di ba nagtutulong ako? Makakala mo yung mga bubo. Kunilaya ko na ako tayo. Ano? Tulong kaya! Wala mo ka! Boom! Ang energy na Kaya, ko. marakas din ang natong. Wala ko na naguga kasi ako yung ugo. Wala, duwa-duwa. Rico. Ano ka na nabitulog kami? Kailan mapa-hospital muna ako. Sige. Mapano sa nailan mo? Pagsunong ko ang ugo. Tatakma o! Tatakma o! Tarindagan. Buto ko. Speeches. Apo! Isa nakapipit yun. Bukan. Sige. Two down. Uy, ano, gadang mana. Ganun ka. Ikaw ang gadang sanga. Isoplak daw, ano yun? Parang man na nagugo. Trik na ba ang kanada ko? Iso na, nakapangala! Takbo! Sige na,
Ako, nag-check ako. Takbo, Hmm? takbo ka pa. Balik ka. Ay, ano, kalaban, ano, nanduyan na. Uy! Yan sa rin, yan sa rin. Yan o. Huwag ako iba na lang. Ibangit ko pag makanap nito. Kuya na ako, pasak ka may super science na siguro. Woo! Wala ako nalungkot. Wala ako nalungkot. Ikaw muna ang itutong ko, Brad. Wala, may mag-umuts ako. Sige, sige, tulog. Paano ka? Hindi na nakadulag. Pinagsuot! Pinagsuot sa tulong, mga bubo! Alis ka, nagdudulag ka. Yan o. Mandawa nagdako po. Yan ako. Tulog. Ay, nasi kuya. Siya madulagan si Patrico. Mura tuloy ka na, bubo ka. Yun na, tuloy. Wala mahina ang mga bubo. Wala ako sa ospital. Lain na sa duwa na ka, sa duwa. Ganap ka. Ay, bakit ako yun? Ayun, tumakalaw ko si Tulik. Ano kang magapi? Bakit kayo mo? Ako yung sa nila. May code yun, eh. Tangay, nakaka. Ako yung nakaka. Ano? Bumo ka. Ano mo, almost na. Tayo mo, sila ako nag-iba ko po. Level 8. Sinabat sa One Punch Man. Oh! Ganda no. Ano yun? Magalit ka lang sa akin. 200 na dinagpos ako. Kagalat ka na. 100 sa lang. Ikaw, wala mo na dito. Inakos. Ganito na yung pakatapos ko. Tatarang na. Next, ko. Ano yun? Energy ko kasi. Ay, baka mo na yun. Baka mo sa ano. Kahit mo sa tatay mo ko nagpunod ko. Kukunti nga. Hindi sa kama. Ame. Asa na galigid ko? Hindi ka na. Ika na to po, magic na lang. Magic yun ang ino. Patuloy na nga niyo. Iyan, makakawa. At nasa tray. Open man. Start. Lemon. Lemon the first start. Patry start man. Lemon. At nasa one. At sa tray. Lemon. Tigdo ko. Bumupano ka. Inarbukan si Patrick. Nagtirigaya so kayo. Anong gawa na mo? Ako ko dito na subag mo niya. Kailangan mo nagdadan ako. Ako, di ba nag-ready lang sa nakagada? Anong gusto ako? Yo, kaya ako tamay. Pasabog pa, magulang ulit ang kanay. Yo, 10 beses na ka Ah, nagdadan. 10. Teka lang. Tigwan, sumabak yung tinapay, diba? Hindi binigay. Ganun pa pala. Siya kailangan. Nanood ko si Jimmy Minta ka. So, pil. Naisaro dahil Nanagunan na nakikita sila. ko. Nakakanagunan na sila. Dito. Buta sitik na. Pumunta ka ni. Gawin ka na sa Albert mo. Saka yun, Ko. Albert, makawag ka ano? Pag-busy yung Wala rin nakawag na. Ay, mas pila. Naku, nice face. Pati ko na nagsakuya. Kagong ko. Albert is me. Ano yung hindi mo pa? Yan, 1v1 din dyan. Hindi na ako nga. Hindi mo naman dati naging 81 ulos. Ano nga? Ay, 45 na like ulos to. Hindi mo, natin na yun. Hindi, mali mo pa man sa naka.
1 minutes. Ang kahit na nag-spin. Well, makalog yun na. Ano, power, kaya drink. Leo. Ako na na-stop. Ay, nalang. Hindi ka matulog. Hindi ka matulog. Dahil pag-level Wala ko din ang kagawad. Ako din na ano. Apat na pilit ako nakakawang legendary. Damit ko na Nga, isa Oy, pa. ito po. Albert, it's me. Kami na ito. Hello! Bunyan! Bunyan! Biwan! Ah, gusto ka sa pasok. Nag-double pa na nagwalay yan. Hindi ako pang January na. January yan lang. Wala. Tulad mo na pala. Mali mong pagkalit sa 28. Diamond may cake. Ito ginagawa. Hello. Sige, susunod yun. Dulit daw ang nangyayin. Nalabak ko na may dulit. Oo, yan. Inasip mo na ito, Diego. Yeah, albit bagaan. Wala ka na Albert. Makusog na daw siya. Yan ang libe. Libilan mo dyan. Level 0 pa mo lang. Level 1. Ay, level 1. Oh, Pino. Oras yun, hindi mo ito mga pag-video. Ano mo mga ispinan mo, Andy? Mga ispinan mo, wala pang pain eh. Hindi na ito tinampan ka rin. Kurang. Linus! Ben, Mr. Albert! Okay. Mr. Albert! Albert! Dapat hindi kami. Ay, bago niya na ako. Pag nakuha ko. Nakatusok-tusok na ako.
Nag-spin ka na doon? Ha? Albert, ikaw ba yan? Pagsabi. Nakakali. Mga anak. Ang tos. Pero madako. Albert, ito, los. Dali. Ito, hindi ka ba? Ay, hindi na kita kilala. Trick na matuna. Hindi ka mo magkulkula, trick. Kung alkot ka na mag-diri ka sa nakapapunta. Ayaw. Pero itong anong po, hindi ka malang pinili ko ang saan, o pinugo, sumakak mauping ka dala. Ay, talo, utos ang kira. Ay, nakikik. Kasi nagkak na. Ang gatas na. Kaya, marabak na. Milididik, milididik ko. Ano ko? Kaya nakagadan siya. Ano wala mo na dyan? Pero, imis-misis ka po. Milididik, mag-isting ka. Imis-misis ka pa dyan. Ayaw, Paul. Hindi pa yung puros. Ano ko tumaas? Meron ka na karang mga ang train ang kukuha ang kaluluka. Yan na ilan mo, Phoenix ay ng fruit. Ano ka? Huwag kang palibig. Phoenix ka ng fruit. Mag-spin ka lang eh. Turog. Turog mo lang. Hindi ka pa dasal. Ay, ang bilis siya. Ay, pumunta ako. Iimis-misis ko. Anong? Ang bakal mo kung may tingin. Really? Okay? Alam mo, may nagtuturo ko. Bakal mo pa na chupa-chup. Alam mo, may nagtuturo. May nagtuturo. Ano kasi? Eh, ano mo na sayang na? Kakulo. Baka nakakakulo. Nasa mo? Ano yung pangalan ang fruit mo? Ha? Ano yung pangalan? Parang hindi pa man nakakuha. Ano? Kapag may susok na explosion. Epic! Kuya na. Sige, hindi na kawin. Ano? Ano pa? Target? Target na lang ko. You know. O yan o. Ay, bako na lang napaw na. Na. F. 1. Pangit na. So. Ang awas o really, your face? Patay dito. Kaya ako kayo mabayat. Really, your face? Hindi makapaganda ka dito.
galing sa tindahan. Totoo sana. Ano dyan? Really? May ano? Really? Really? Walang kurang. Hindi na. Target ako. Target. Yun o. Lusog na pa. Target. Kaya ba ko target na. Ay. Tapiling na to po. Ilang mo to. Hindi ko rap to pala. Ini ako na paano? Anong ako mapigyo ka hindi. Ano? Sabi nga, hindi ko gusto na daan. Hindi naman yung talaga. Oo, ako naman ang screen. Hindi na ako, target lang. Hindi ka target. Anong target? Hindi tayo. Rest sa akong buhay. Puta pa kami rin sila namin. Matatalo. Hindi niyo. 7, 8. Ano yung pangalaman? Inflame. Yun. Gusto na ko to. Inflame na lagi. Uya na? Uya na? Uy! Sayang. Tinggal. Uy na naman. Inflame. Hmm? Charge. Alon? Laki pong padaan ko. Anine? Sige. Anine? Number 1? Kapal, trigger. Naipa. Paano pala ang kanina ka ito kung ang breaker, arog ka ito? Paano ang pag-clip ka? Ayan. Kapal, Pag-clip. pag-click ka. Ano nga, hindi maghiro. Oh my dati. Trigger ito, ano dito ka? Baka Ay. man ito, so ginibusig doon kamo ang mga ano?
Ay, iba man. Kung iba man itong So, umanarang ka ng sagpada, sige po ito. Single sa na ito. Nakita ano. Gando pa no, so tigtaram. Hala to, nahalat. Ayun man. Ang tigtaram, so kamong nagkakalit. Boy, ito, mababa ka lang kampyo. Pag ginagawa mo sa fuse, di mo handa. Ano to, naka-live kita. I-off ko yun. Yan.